guys! Welcome back sa aming channel. So for today's video, magmumukbang kami at ang kakainin namin ay Lechon Kawali. So, meron kaming Lechon Kawali. Ayan, ang lalaki nito guys. Rice. Ayan. Ayan, meron kaming rice. Dahil di pa kami nagtatanghalian. Tapos meron kaming sausawan. Ayan. Tapos, meron kaming dalawang baso. At saka Coke. Let's get started! Game. Kain tayo. Sarap. Oh my gosh. Saan sa akin dito? Ikaw na paala kung saan ang... Oh guys. Medyo mainit-init pa siya guys. Siya kasi yung nagluto. Yeah. Paano ka pala magluto guys? Ito. Wait lang nga, medyo mainit pa. Harap. Grabe. Pala. Panalo. Shoutout nga pala sa best friend ko at saka sa boyfriend niya. LDR daw kasi sila. Lockdown relationship. At saka sa dalawa ko pang ano dyan, mga amiga dyan na mga TikToker. Alam niyo na kung sino kayo. Then tayo. shout out din pala kay Boss Roger. Boss, paborito mo boss oh. Hanap ka na ni Doc. Salamat, Doc. Yan, Doc. Sana. Doc. Sarap. Kaayak-yak ko yan. Toyo na may sili. Yummy. Meron akong spicy dito. Lambot. Wow. Sarap. Literal ba? Putok-batok talaga to. Hop. Shout out din pala sa Barangay Captain namin na nagbigay rin ng mga relief goods dito Salamat sa po. bahay namin. From Saludo po. Barangay RH9. Puro 4. Thank you so much. At saka sa mga hindi pa nadaanan ng mga goods, hintay-hintay lang kayo guys. Busy rin kasi yung City Hall. Baka nagre-repack pa sila. Sarap. Panalo. Sila. Ito nyo yan, no? Balat. Paano ba ipatunog? Yan mo. Gawin natin.
Pinadip, dip, dip. Malutong siya. Sarap. Sobrang sarap, hindi ka na makasalita. Magtubig na yung ayos kaya hindi nagtunog. Ay. Excuse me. Mainit. Try nyo to guys. Sobrang sarap. Nanonood ako dito ng Robin. Ang taba. Sili. Excuse me. That feeling. Sarap. Yung busog na busog ka tapos pagbigay mo, panalo. Oh. Iba kami sa oil. Sige lang do, labanan mo. Hindi siya makalaban kasi may mga baril. Nanonood ako. Sa TV.
Grabe oh. Malapit na maubos ng isa. Shout out nga pala sa langaw. Ay, gustong kumain. Manok. Ay, sorry. Tama na yung kanin ko. Ikaw na mapasobra, baka may vlog ka. Parang puputok na yung bato ko ah. Harap. Ah. Tapos na yung isa ko. Yung isang slice. Wasak na. Full tank na full tank. Ang dami yun. Panabos yung akin. Sarap ng sasawan. Assignment na lang tong isa. Assignment. So, ito yung natira, guys. Yan, sarap. Sambo. Gusto mo sa inyo na lang? At saka ito yung part ng kinain ko. Hindi ko rin naubos. Mamaya na lang ulit. May round 2 pa sa pahapunan. Oh, sorry. So, yun lang guys. At kung nagustuhan niyo yung video namin ngayon, please subscribe to our YouTube channel dyan sa baba. Click niyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bago naming videos. Thank you for watching guys. Bye! Mwah!